Laga, idol, nag-golfing ka, idol. Ano sa'yo mo gikuha? Scuff from the shoes. Okay. Marks, yeah. Yung mga marks, hindi yung matitinding marks. So ito yung prototype ko. Tingnan. It costs you like $1.50. This one is free. This one's $1 for a dozen. Tingnan mo. Ayun. Number. Yeah. So, nag-golfing na siya og sa'yo. Hanggang sa iya, ha? Tara, oh. Muna pinaka-easiest way to remove that one. Diba? Tennis ball lang ni guys. Ara ni sa dollar store. Palit, nita lang kag mga kahoy. Batilis. Golfing. Pew, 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 pew. Makes. It's gone. Kaysa mag-map ka guys, bawal man mag-map diri kay daghan ng mga for safety purposes. So karon ano na lang siya niya ako mag-dasmap, char lang.